Hello everyone, welcome back to my channel. This is GTA. So, ang pag-uusapan natin ngayon is itong uh, nangyayari ngayon sa ating uh, uh, kapaligiran, uh, ating uh, mundo. The Israel and the Palestinian War. So, in this uh, uh, episode, uh, talakay natin sino ba talaga ang uh, may-ari ng Israel? Sino ba talaga ang original na nairahan dyan? Kasi kiniklaim ng mga Arab uh, countries. Actually, itong mga Palestinians ngayon, mga kaibigan, is uh, they are Arabs. And uh, titingnan natin sa history if... Uh, kasi sinasabi nila, they are the original settlers in Israel. That's why uh, itong kaguluhan na nangyari ngayon sa uh, Palestine is actually uh, dahil sa usapin niyan, the uh, territorial uh, conflict kung sino ba talaga ang may right uh, dyan sa Israel, no? So, stick with me. Uh, medyo mahamahaba ang ating uh, pag-uusapan, mga kaibigan. But uh, this will be informative. I will show you some clips also uh, galing mismo sa interview ni uh, Prime Minister, Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu regarding the history. So, wala nang ibang makapagbigay ng more uh, accurate, Uh, information tungkol sa kasaysayan ng kanilang bansa mismo ang taga doon no but uh, in our discussion uh, we will uh, start sa kasaysayan uh, way back no way back sabihin na lang natin way back 4000 years ago uh, before there was any Israelite, kung sino ba ang uh, original na nairahan jan sa Kainan uh, mga kapitid. Now, as we all know, hanggang ngayon, uh, nakakalungkot po talaga, no? nakakalungkot na napakaraming uh, inusinting sa ang na naiipit sa gyera at uh, nakakaiyak, no? nakakaiyak po mga kaibigan na maraming mga kabataan, no? lalo na ngayon in this uh, bago pa lang, uh, in this uh, 10-day wars ng Israel na ngayon na uh, may isang hospital na nabomba at uh, marami ang uh, na tamaan ng uh, bomba at uh, hundreds ang namatay. So, uh, since uh, we are dealing with the history, uh, i drive ko kayo mga ibigan sa biblical history ng uh, Israelite at, at saka sa mga modern historians kung ano ang sinasabi nila tungkol sa uh, kasaysayan ng Israel. Actually, Uh, the first uh, five books in the Bible na sinulat ni Moses. Uh, si Moses is a historical figure and uh, kinikilala ng mga Israelites na prophet, no? Prophet sa uh, Old Testament. Meron siyang uh, prophecy. Meron siyang prophecy before siya namatay na kung kung hindi palalayasin ng Israelites yung mga nakatira dyan sa uh, Lupain na yan ay magiging Tinik sila sa tagiliran ng Israelites. So ang tanong, bakit sila bakit palalayan yung nakatira doon? Ibig sabihin ba may original nang nakatira doon uh, bago pa dumating ang Israelites? That's uh, what we are to uh, to discuss. No, a short history of Canaan. Now, before the advent of the Israelites, nakaybigan. Itong Canaan, itong uh, Israel before ay tina- tinawag itong Land of Canaan. And you can find it in uh, the, Je the book of Genesis 9.18 na si Canaan is one of the grandson of Noah. No? Uh, anak siya sa isa sa mga anak ni Noah na si Ham. And then si Canaan nagsettle down uh, dyan, no? sa eriyang yan. Kaya tinawag yan noong time na yon na Canaan. No? Uh, ang nangyari nga sa history after the flood din eh. after the flood uh nung dumami ulit ang tao at sa Sinowa nagsimula uh, na siyang magtanim uh, may time na nalasing si Noah. and then uh napaka ano nila doon noon sa ang tawag nito ang yung respect nila sa kanilang father kasi si Noah, sa sobrang kalasingan is uh nawalan siya ng damit So, hindi niya alam ang kanyang ginagawa. Ngayon, itong si Ham ay nag-disrespect sa kanyang father na tiningnan yung uh, nakedness oh, ng kanyang ama. Kaya, nung nalaman ni Noah itong ginawa ni Ham, sinumpa niya ngayon yung anak ni Ham, which is Canaan. So, sabi ni Noah, itong Canaan magiging servants sa kanyang mga kapatid. So, that is the uh, long before no uh, mga descendants na ni Canaan yung prophecy na ito ay natupad no so ano tayo uh, forward si Canaan nang anak siya ng kanyang anak na si Sidon uh, first born okay so kung nat uh, kung titingnan natin kung saan ang gasa ngayon sa north ng Gaza, siguro mga around 60 kilometers, nandun yung city of Sidon or Sidon. So, nagsitle down dyan ang mga anak ni Kenan. And then, uh, itong uh, pagdating ni Abraham, ito si Abraham, uh, mga apo, apo, apo sa mga apo, sa mga apo, sa mga apo ni Noah. Ninirahan si Abraham sa land of Ur, sa Mesopotamia. And then, uh, tinawag siya ng Diyos na uh, papuntahin sa land of uh, the Canaan, the Canaanites, no? Tong the Canaanites, the Canaanites actually sa land of Canaan, maraming mga tribes dyan na nakatira noon. May mga Canaanites, the Canaanites, the Cadmonites, the Hittites, Perizzites, Raphaims, Amorites, Jebusites, Gergesites at itong Canaanites. So, yan sila ay mga barbarian tribes. Eh, they are wala silang kinikinal, kinikinalang moralidad. So, ang Bible history, history nag-describe sa kanila na they are warlike people, uh, very corrupt na mga uh, nanirahan doon. And isa dyan yung mga Canaanites nakatira dyan sa uh, land na tinatawag na Palestine. Now, ang promise ni Abraham uh, na binigay ng Diyos sa kanya at inulit ito kang Isaac at kang Jacob na yung uh, lupa na yun ay ibibigay sa mga lahi ni Abraham at uh, saka sa ni Jacob so uh, in history, nanganak si Jacob ng 12 at dinirahan sila sa Egypt for hundreds of years hanggang sa dumami sila doon hanggang sa uh, dumating ang time na pinalabas sila sa Egypt at nagsettle down sila sa Canaan no at uh, sa time ni Abraham 400 years before na pumunta ang mga Israelites at lumabas sa Egypt 400 uh years ang nakatira diyan ay binigyan ng ample time ng uh, creator ang Diyos na sila ay magbago ng kanilang mga buhay because the reason why the Canaanites were dispossessed in that land because napaka uh, tindi ng kanilang practices no I will just give you an example biro mo ha ang mga practices ng Canaanites yung mga sanggol ng mga bata ipapadaan nila sa apoy no tapos kung hindi masusunog yung bata kung hindi masunog yung anak yung sanggol na ipapadaan sa apoy meaning uh, binindisyonan ka ng uh, mga Diyos. That's why, uh, yan ang mga practices, nagdudulot yan ng grabe ka kasamaan sa Canaanites. At marami pa silang mga corrupt practices. At in uh, four, four centuries, binigyan sila ng time na i-acknowledge ang owner of the land because eventually, the owner of the land is oh, walang iba kundi ang Creator God. Now, binigyan sila ng time na magbago sila but in the 400 years nang kanang panirahan doon ay uh, instead na magbago sila ay wala silang nakipag-rebel pa sila so that's why uh, ginamit ng Diyos ang Israelite para idisposes yung mga nanirahan dyan. so yan ang uh, ang uh, original na plan ng Panginoon actually itong mga Philistines no itong mga Philistines uh, may nagsasabi ayon sa ibang sources like sa Britannica na actually they are not from they are not natives no natives from the Israel itong sa Kanaan or Palestine Actually magkaiba mga kaibigan ang Filistin at saka Palestinians sa ngayon so i ano natin yan magkaiba sila ang Philistines at saka uh, Palestinians ang Philistines uh, sabi sa ibang sources nag galing sila sa European Uh, island na uh, Crete tapos naglayag sila papuntang uh, north uh, north side ng Israel uh, at the time before the time of Abraham and then at the time kasi Egypt ang powerful din inatake ang Egypt and then nagsettle down sila, nagtayo sila sa mga syudad diyan sa part ng uh, uh, Mediterranean Sea kaya nagtatag sila ng syudad na uh, Ascalon, Gaza uh, at iba pa ang mga actually there are five major cities na kung saan nandiyan ang uh, mga Philistines naninirahan. So yan ang uh, uh, ayon sa historical. Pero hindi nila ma-confirm kasi wala walang down uh, archaeological records sa Crete na kung saan nandoon. But uh, ang Philistines is not the natives diyan sa uh, Israel, no? So Unang binanggit, actually, ang Philistines, unang binanggit sa time ni Abraham, 400 years before na dumating ang Israelites upang i-occupy ang uh, Land of Promise or Canaan. Nandun na nangirahan yung Philistines sa time ni Abraham. But before uh, the time of Abraham, walang Philistines. Pero since nga, uh, nags naglayag sila from Mediterranean, nagsettle down sila. Kaya yung time ni Abraham, naka-encounter si Abraham ng mga uh, Philistines, no? At uh, uh, nabanggit nga sa Book of Genesis na si Abimelech is uh, one of the chief captains sa mga uh, Philistines, no? And then ito, one of the prophets in the Bible na uh, tinatawag na si Sepanaya at si Sekaraya, meron siyang prophecy about sa land of Canaan and the Philistines. No? Itong Canaan, sabi ni Sipanaya at si Sekaraya, the land of the Philistines, I will destroy thee and there shall be no inhabitant. At si Sekaraya, nag naman siya na mayroong tinatawag na bastard no? na maninrahan sa land of Asdod. And I will cut off the pride of the Philistines. So, ibig sabihin, uh, may prophecy, ito si Sapanaya, si Sicaraya, ay namuhay sila sa time ng Israelite, 500 years before si Jesus Christ na ipanganak sa Bethlehem. So, that was the time, uh, 500 years, sa mga Persian Empire. No? So, Nag-prophecy sila na ang Philistines ay mawala sa history. Mawala sila sa mapa, mga kaibigan. So, kailan ito uh, natupad? Now, natupad, ito sa panahon ng Persian Empire kasi ang uh, sa panahon ni Sapanya uh, si Sapanya ay nabuhay sa time ni King Josiah ng Judah 600 years before Christ and then, sumunod sa kanya si Zechariah na uh, uh, 500 years before Christ so that was the time sa Persian Empire no No anong ginawa ng Persian Empire sa Philistines noong 600 BCE or before Christ era Now, ayon sa kasaysayan sa Britannica na ang Philistines' polity, uh, nagkaroon sila ng, uh, nasakop sila ng neo Assyrian Empire. Tapos, uh, na-destroyed naman sila ni King Nebuchadnezzar II ng Neo-Babylonian Empire. After the neo Assyrian Empire, umalit ang Babylonian Empire sa panguna ni King Nebuchadnezzar tapos nung naging part na ng empire ni King Nebuchadnezzar ang Philistines, they lost their distinct ethnic uh, ethnic identity and disappeared from the historical and archaeological record by the late 5th century BC. So nawala ang record nila. So natupad yung prophecy dito ni si Panaya at ni si Karaya na ang Philistines mawala sa uh, kasaysayan. But the question is, how come that there are still Philistines today when the history records that they were destroyed in the time of the Persian Empire? Now, uh, I will show you some clip of the video ni Prime Minister uh, Benjamin Netanyahu na kanyang sinasabi na originally the Israelites, no, there were uh, three times, uh, two times ng Israelites nung nagsettle down sila sa sa land of promise na Kanaan, na sila ay pinalaya sa kanilang lupain during the time of King Nebuchadnezzar no inatake niya ang Jerusalem at binihag niya ang mga Israelites for 70 years tapos uh, sa time ng Persian Empire pinababalik sila doon but uh, some of them remain no remains uh, na nitili sila sa ibang ibang lugar kaunti lang bumalik sa Israel although uh, yun ang The Jewish people uh, have lived in the land of Israel, what is now the, the state of Israel, uh, have lived here and have been attached to this place for about 3,500 years. Three and a half millennia. Now, for the first two millennia, roughly, of that time, uh, we were living in what is described in a text commonly known as the bible. so the bible describes how the jewish people lived on this land, were attached to this land, fought off conquerors sometimes, were conquered but stayed on their land. and that uh, continued uh, for a very long time, until roughly the 6th, 7th century, actually, uh, after the birth of christ, okay? for, for roughly for 2,000 years. Uh, we were conquered by the romans. we were conquered by the byzantines. they did a lot of bad things to us but they didn't really exile us contrary to what people think okay the ones uh, the, the the loss of our land actually occurred when the arab conquest took place in the 7th century the arabs burst out from arabia and they did something that no other conqueror not the romans not the byzantines not the greeks before them not alexander the great nobody did before they actually started taking over the land of the jewish farmer they brought in military colonies that took over the land. And gradually, over the next two centuries, the Jews became a minority in our land. So it is under the Arab conquest that the Jews lost their homeland. The Arabs were the colonials, the Jews were the natives dispossessed. Well, that happens in history. The Jews were dispossessed. We were flung to the far corners of the earth, uh, suffered unimaginable suffering because we had no homeland. But we didn't disappear, and we never gave up the dream of coming back to our ancestral homeland. So, generation after generation, the Jews could be in Warsaw, they could be in Yemen, they could be in uh, they could be in China, and they said, "Next year in Jerusalem, we'll come back." Next year in Jerusalem. Well, that uh, was made possible because the Arabs who had conquered the land basically left it barren. They never made it their own. It was a barren land. It really had. Practically, it was an empty land. And in the 19th century, the idea of coming back next year in Jerusalem became a reality. By the way, in part because of Christian Zionist support for the idea of the Great Return. The Jews came back in the 19th century to the land of Israel. The result of this return was that we started building farms, factories, places of employment. <laughs> Arabs from nearby countries started emigrating and they now became they call themselves Palestinians. They reconstructed history and said, "We've been here for centuries." No they haven't. They weren't there at all and they didn't have a national consciousness. We came back, made it our land and we said, "Okay, we now will live together." We decided to establish a state in 1948, that's 75 years ago. And we we said everybody can live here. The Arabs said there can't be a Jewish state. You have no right to be here. It's our land. It's not your land. It's been our land for 3,500 years. If you took over your, uh, somebody's apartment, knocked them out, dispossessed them, and they never gave up the claim, and they said, it's our claim, and you left this barren dump, okay? And this, the, uh, the, the uh, families, the progeny of the people you, you kicked out came back, rebuilt the house. You cannot come back and tell them, you don't belong here, we're going to kick you out. Especially since you're latecomers who've come to live in you know in part of the house, which is what the so-called Palestinians are Okay, we say to them you can live here. We can live here, but it's our land It's our state and the reason this conflict continues is because the Palestinians who are represent the the, the colonial powers the Arab conquest uh, of uh, the Middle East and beyond they're saying you have no right for a Jewish state. Well, we do. If any people has any right to a state, if any people never gave up their dreams of returning to their ancestral home, if any people rebuilt their home from nothing, from barren, wasted land, it's the Jewish people. To tell them, you have suffered more than anyone else. You have never lost your dream of coming back and rebuilding your national life in your ancestral homeland. You have no right to be there. But the Arabs who are trying to destroy you, they have that right. That is a complete perversion of history and also a complete perversion of justice. The Jews belong to this land. This land belongs to the Jews. The Palestinians are free to live here next to us, among us, but they're not free to demand the dissolution of the Jewish state. That is not justice, that is injustice. You, you know, you're familiar with the story of Jesus, right? Jesus was a Jewish rabbi living two thousand years ago. He was a rabbi from the Galilee. Okay, he came to Jerusalem. He turned the money tables of the, uh, the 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 tables of the money changers on the Temple Mount. Where did that happen? Did it happen in Tibet? It happened here. Jerusalem was our capital. King David made it our capital three thousand years ago. So the Jews are here to try to uh, uh, to say that they weren't here and that the palestinians were here thousands of years ago is ridiculous anybody you know anybody who can you can actually google this and and find out how absurd this thing is so as far as reinventing ancient history that is that is unpardonable because anybody can find out and understand that the jews were here for thousands of years the palestinians weren't here as far as modern times are concerned what the palestinians have said is oh and i, <coughs> I write this in my book and I showed it because it's so comical. What, what they say is we were here. Uh, Palestine was a verdant land in the nineteenth century, teeming with the, you know with the Palestinians until the Jews came in, uh, took it over and threw it out. Okay. Well, that's what Arafat effectively said in his uh, uh, infamous speech in the United Nations, blaming uh, Zionism, equating Zionism with racism. Well, there's only one problem with that. He said that the Jewish invasion. Of this verdant Palestinian homeland uh, happened in 1881. Uh, okay, the problem with that is that uh, 12 years before, a famous visitor, among hundreds of visitors, named Mark Twain visited the Holy Land, and he describes a totally different picture. He describes Palestine. I'm quoting him: "Is a vast wasteland." He said, "Only imagination can grace this barren land with the pomp of uh, circumstance and life." It's just he said we traveled for a whole day we didn't see in the Galilee we didn't see a human being one single human being he said Jerusalem sits in sackcloth and ashes and as he was saying that it's the Jewish return that began the Jewish return that began building the land well perhaps one could argue uh, it's obvious that Mark Twain was not in the service of uh, the Jewish state because it didn't exist he wasn't in the service of the Jewish lobby because there wasn't any Jewish lobby. He was just reporting what was there. Could there possibly have been a tremendous influx of Palestinians between 1869 and 1881, the year that, uh, that uh, Arafat says the Jewish uh, invasion began uh, and destroyed the Palestinian paradise? Well, alas, no, because in the year 1881, another famous visitor visits Israel and he writes, Visits this land, and he writes also his memoirs. Okay, his name was Arthur Penryn Stanley. He was a very famous, very famous uh, courtier of uh, Queen Victoria's court. Okay, and he came here on a special visit, and he says, "I looked south and I look north." He says, "I'm in Judea, and I see nothing." He says, "A barren expanse." And they both express, both Twain and Arthur Penryn Stanley, say the same thing when when oh when will the jews come back and bring this land to life and the answer is right then we came back brought it back to life uh, there were arabs living here but it was as i say a barren wasteland but arabs began to immigrate naturally because we created a rise in the standard of living that attracted arabs from neighboring states those arabs are now those the descendants of those arabs who migrated as a result of the jewish return many of them now are considered palestinians so what i'm saying and i'm saying this to you jordan and to your audience there has been a complete fabrication of history it's the biggest lie of the big lies that have permeated the 20, 20th century and the 21st century is to say that the arabs were here before that is the palestinians were here before the jews when we were here for thousands of years that we are the colonials, when in fact it was the Arabs who were the colonials who dispossessed the original natives, and that is the Jews, that we came back to this land that was laid barren by the Arab conquest, brought it back to life, and allowed Arab immigration, what we call now Palestinian immigration, to come back in. And now they say to us in unimaginable chutzpah, you know, they say, you don't belong here. They recreate ancient history, they recreate modern history. And this is a lot of How come? It's ridiculous. 70 years. That was 70 AD, no? Umakyat na si Christ sa heaven. Inatake ng Romans ang Jerusalem sa panguna ni uh Titus at uh, sinira, giniba ang kanilang syudad, ang kanilang temple, at uh, dinispers ang mga Jews, no? Nagkaroon ng diaspora. So Ever since that time, may ilan lang na iwan doon sa, is sa Israel, no? pero the rest of the Jews ay na scattered uh, sa iba't ibang bansa. That's why pagdating ng uh, 7th century, dumating itong mga Arabs, no? Itong mga Arabs from Saudi Arabia nag-occupy sila sa uh, land of promise. Yan ang uh, sa kinsayan. Nung pag-occupy nila sa land of promise sa Jerusalem Uh, gusto na silang palayasin naman ng mga crusaders. Kaya nagpadala ng crusaders ang uh, Rome upang palayasin ang mga Arabs doon. Kaya nagkaroon ng mga maraming mga gira. Pagdating naman ng uh, Ottoman Empire sa 15th century, nasakop din ng Ottoman Empire ang Jerusalem, ang Israel. Then it was not uh, until 19th century na naging uh, Since that time kasi ang mga Arabs hindi nila dinevelop ang lupain ng Israel, no? Walang development na nangyari kung ano noon, the same pa rin, walang walang standard of living na nangyari. Kaya inaasahan nila na babalik ang mga Jews sa Israel upang palaguin ang kanilang lupain. Yan ang uh, nangyari noong 19th century kasi ang lupain ng Israel ayon sa isang uh, nakabisit doon si Mark Twain at iba pa na ang lupay ng Israel that time although may mga Arabs doon nagsettle down pero hindi nila kinultivate ang lupa uh, na may mga sakit doon na malaria tapos ang lupain ay walang uh, walang fruit yan ang nangyari sa lupay pero nung nagsettle down ulit ang Israelites uh, galing sa iba't ibang European countries nung seto doon, tinaas nila ngayon ang standard of living, nagdevelop sila ng mga uh, industry, kaya nagsimula ng uh, dumami ang ibang Arabs na nag-immigrate naman, nagpunta doon sa uh, Israel, mga kaibigan. So yan ang kasisayan, bakit dumami ang mga Arabo dyan sa Israel. At later on, uh, Nung ang Israel ay mag-decide sila na magbuo ng the State of Israel, ayaw, ayaw pumayag itong mga Arabs. Diyan nagsimula ang kaguluhan nila mga kapatid. Kasi the Arabs claim that sa kanila daw ang lupay ng Israel kasi nga uh, sila daw ang nag-conquer noong 7th century at yung mga descendants ng descendants nila ay nanirahan na dyan at uh, pinapalayas na daw sila ng mga Israelites. Actually, no mga kaibigan. Nung uh, dumating ang mga Israelites dyan, ang isang acres ng lupa na uh, yung mga tinatamnan na ng mga Arabs, no? tinatamnan ng mga Arab. Kapag ka nakita nila na ang mga Arabs ay uh, aalis dyan sa lugar na yan, in-offer na mga swilights na bilhin. At napakamahal pa ang pagbili nila per acres of land at that time is $1,000 compare sa US, ang one acre is $115 something. So, napakamahal ang pagbili ng Israelites ng mga lupa dyan. Hindi actually pinapalayas ng Israel ang mga Arabs na nandyan na, na mayroon silang uh, kinukultivate na lupa. Taliwas sa, uh, that's why uh, mayroong lies dito sa uh, nangyari between the Palestinians and the and the Israelites. Kaya tinatawag silang, uh, nagbuo sila ng uh, talagang nilang Palestine, mga uh, Palestinian. Actually, dati yung mga Arabs dyan, ayaw nila ng term na Palestine. Palestinian, no? Kasi yung term na Palestinian ay uh, naintindihan ng mga Arabs yan na it refers sa na yung buong lupa na yan ay sa hindi sa Israel at hindi rin sa Arabs at hindi rin sa kung kanino man. That's why yung term na Palestine is uh, yung buong kalupaan dyan, na nasasakupan ng Jordan, ng uh, part ng Syria, papunta ng Egypt, yan yung buong Palestine. Ayaw ng, uh, ayaw ng mga Arabs na tanggapin yan. Pero noong 1948 na nagbuo na ng the State of Israel ang uh, Hudyo, ang mga Jews, pumayag ng mga Arabs na uh, tawagin sila mga Palestinians. Doon po nagsimula na nag-create din sila ng sarili nilang state. At doon nagsimula ang kaguluhan kasi gusto nga nilang uh, agawin ang teritoryo ng Israel at ang Israel naman hindi na mapapayag So doon nagsimula ang kaguluhan. Actually itong kaguluhan ay ah uh, agawan ng territory kung sino ba talaga ang may-ari diyan. So nasa sa inyo no ang uh, pag uh, pagtimbang kung sino ba talaga ang may-ari ng lupa ng Israel. For me personally no uh, I I'm not uh, I'm against sa violence against violence no hindi rin tama na gantihan mo na ang iyong kaaway pati yung mga inosente ay, ma, ay madadamay mga kaibigan ang nangyari ngayon sa Israel so, naghiganti ng Israel sa Palestinians pero nadadamay naman ang mga uh, tinatawag na inosente no so i'm against that uh, ang violence ay uh, dugtungan mo ng violence din. So, mas malaking gulo mga kaibigan. Actually, um, we as Christians, hindi naman Christian kasi ang Israel. no Actually, until now, uh, marami sa kanila, they don't believe in Christ. That's why they are not Christians. Sabi nga ni Christ diba, sa teaching na, love your enemy. So, their enemy is the Arabs and the, the Palestinians. So, uh, well, uh, It's uh, very complicated no na yung may mga batang minorder na mga Hamas no na mga inosente tapos anong gagawin mo diyan napabayaan mo lang, lang. hindi ka mag-extract ng uh, justice sa kanila so kasi dahil daw dahil sa merong love your enemies so napakahirap po makaibigan no but uh, anyway uh, let's just uh, help pray sa nation ng Israel mga kaibigan dahil uh, sila po ay nalalamon ngayon ng galit no kapwa sila may galit sa isa, isa. kung mayroong galit sa isa, isa hindi manatapos ang gulo no only uh, kung mayroong pag-ibig sa puso na manatapos ang gulo mga kaibigan no mawala ang uh, hatred sa bawat isa yun ang, ang tanging solusyon para matigil ang kaguluhan for me kahit hindi tayo taga doon pero nakikita natin yung mga inosente, mga kabataan umiiyak, nasasaktan sila. Ah, parang kinukurot ang aking puso na nakita yon mga kapatid. So, di, hindi natin gusto yon So let's, let's just uh, help pray na matapos itong kaguluhan ito. At uh, kung hindi man totally mabalik ang peace dyan, at least matigil ang karahasan. No? But uh, let's just hope for the best na ito ay uh, magtatagumpay. Uh, sa tulong ng uh, May Kapal. See you in the next.